Thank you so much sa mabait na, pogi pa, Papa Jeric Soba sa binigay mong sticker ni Dion Max. Ayun, nandito tayo ngayon sa Manawag Charity. Yan, yung mga Lester Academic ha? Shout out Paragon Elite. Ay, kaway lang. Shout out si LCA. Shout out mga papa. Mali na yung mga dumating pa, mga ka-Denmark. Yung club to. Ay, yung sa artist, Ma'am Fiona. Shout out papa. Nalaglag sir. Anong club ka sir? Ay, Paragon Elite. Ay, papaatok. Mga gwapo. Ayun. Ayun, gwapo. Bad boy. Shout out sa Bad Boys Pangasinan Captain. Bad boy. May kilig si Kamakinyak. Ayun, vibe ng rap. Tayong dalawa ay laging chill. Hindi ka mai-stress pag tumingin ka. Ma'am Josa. Ayun. Marami pa dun pala. Sa tayo doon. Yun. Anong team kayo, ma'am? Anong team kayo? Palikod na lang. Hindi ko makita yun, may buhok. Anong team to? Team Solomon. Shout out sa Team Solomon. Yun. Pa-subscribe na lang si Dion Max 23 para mapanood nyo. Ma'am, anong team kayo? Pagkasinan team Silver Core. Ayun, shout out sa kanila. Yun. Sir, anong team kayo? Nasa Pangasinan sir, assistant PO. Ayun, shout out sa mga sir, papa. Shout out papa, ay sorry. Ayun. Ayun. Shout out Team Natin. Shout out Kamuti Riders. Sir, ma'am, shout out sa inyo ma'am, sir. Traders, mga kapatid, Bali, sa lahat po naman ng ito yung ginawa nila para pag mga dumating, ng mga listong names pwedeng kumain ng mga riders yan. nakalista po dito sa attendance dahil po meron po tayong konting ipamimigay po. Hello. Good morning. Parapel. Thank you for coming Manawag Say, Club Charity. ayun ma'am. And then, Ito yung beneficiary. for free insurance from Charity ngayon. any representative of Tito. And then also, 5 gift certificate worth of 1,000 worth from One Alo Resort. Shout out mga papa, sinong shout out nyo? Mga
mga solid yan na vlogger ng pagkasilan niya. Sir, mabuhay ka, tuloy-tuloy mo lang yan. Ay, tapos pala, meron pala siyang sticker pala sa akin. Ayun no. Siyempre, bibigay natin yan. Ayun. Sir, pasensya ka na sa nakayanan ko. Ayop na sana makatulong tong sticker mo, sir. Thank you sa dami sa pagtitiwala. Thank you, Papa Jeric. Bali, tatlo yung beneficiary namin dito ngayon. Lawrence Rambayon, Elvera Parejas. Juan Rosales. Mga umatin po. Ang mga makulit natin, Juan Rosales. Helen Playa. Sir Cesar Vera. Alright. Pati yan. Ito po ang ating Juan Rosales po. Ayan. Tuloy po ang best. Ayan also yung RPRC. And then also the Amore. Madami-dami yung ano, tumalo ngayon. And then also the FBRRI. And then also the Team Caramelos Club. Busy ba, press? Alright, ang ating DMAX, the official driver of the Riders Alliance of Pangasinan. I salute your advance thank you. Ayun, thank you, press. Alright, pwede mo tayo sumangkaya ulit na pasuhin mo tayo for the documentary photos po nila. And then also get ready for the MPCB. Ito yung ginawa nila certificate ng mga dadat. Ito yung binibigay nila. Maingay, hindi ka. Okay, yan po yung mga Juan Rosales team. MBRRI, Amore, and Team Carmine. Yan. Ang mga nakita po natin mga kapatid natin. Walang sawang nakasuporta. Ayun, sige, oh. Ako ang ating Sana tuloy-tuloy lang ang pagtulong natin sa mga suportahan lang natin, yung mga nagpapacharitin, mga kasama natin doon sa sa loob ng draft. At congratulations sa loob sa mga leaders at the members of Manawag Riders Club. Maraming salamat. Yung bali bubunutin yan, kung sino man yung mabubunot, mayroon siyang mapapanalunan. Alright, ito po, bumabit ko yung insurance coming from the BMAC. Maraming salamat po, PMPIC dito, for the data. Alright, ito, image po nyo, makatulog sa lagi game na bumabit. Alright.
is you will not presenting and mamahalin for the case. Alright, so ano mga takang make sure po na lahat ng tayo dito isang miskin mo sa attendance kasi yan po yung case yung mga routine so yung team po. Ayun. Ano ba ito? Tapos na yung mga nakaganda? Ano po? Ano ba tayo? Meron ka kita po? Pangalawa na yan na mananalo ng Toran, mga ka-Denmark. Alright, ready na po ba? Ready, nandito pa? Ready, bisa ko rin po. Lalo mo mga ang insurance kami po sa PMPSC. Dito, congratulations po, Archie. You can check the details to Press, Roman, Selling, and Mamani. Alright. Congratulations po. NCRC Heavy President JM. Get ready. Okay, we're certificate. Ang po sa inyong mga magulog. Sasamantalahin ko na po ang pag-invite sa inyo dito. Salamat sa hostel, Bilao Brothers Club. Iniimbitahan ko rin po sana kayo sa karating na pagkakita namin sa show 5. Nagsahin ka na show. Raffle po natin. Hindi, ma'am. Bad boy, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo lahat. Sa mga rider na lang dito. Yo, pagpatuloy lang po natin yung pagtulong para na basta kailangan sa nagiging na to. Sa Manawag Riders Club, ibigay tayo yung tour namin sa Itong Manil Kasal. Maraming salamat po. Tsaka ano po, may charity po po. Right twist po. Pwede pa pong humabol, pag-supporta rin po. May dalawa po tayong beneficiary doon. Dalawang pulis po. Tapos po yung mga leaders po, nagsisend po sila sa stress namin ng meeting. Yung dito, ipago na lang sa lahat ng mga sa West po, kung napupuntahan namin. Kila Mamalo, sa Human Club. Actually, hindi tayo dito sana, pero naka-invest pa po yung decision kung anong dito kami pumunta doon. Para po masagot yung mga katanungan nyo, ayusin po ang dapat ayusin. Suportahan lang po natin ang rap. Maraming salamat po. God bless. Ride safe po sa mga. Mag-uumpisa po ang Team El Presidente coming from all the way to West. After po ng West na makausap namin ang lahat ng mga clubs, isusunod po ang lahat ng clubs ng Central. After po ng club ng Central, down po tayo ng East at nang sa ganun, mapakinggan po namin kayo kung ano po ang inyong mga hiniing, kung ano po ang inyong mga gustong nais na ipahiwatig sa amin para nang sa ganun, maayos po at mapulido po ang alyansa po natin. Pagkatapos ng tatlong distrito, West, Central at East, mag-grand EB meeting po tayo. Lahat po ng rep na nakapaloob dito sa alyansa natin. Yun. Wala ba tayo mga kamay, guys? Nagsalita na yung Rat President overall. Salamat po. Papa Francis. What? France pala. Alright. Pag-sponsor, makakatulong po ito sa ating mga kapatid. Dito ko natatapusin ang aking vlog. Kung hindi kayo sana panood nyo, don't forget to like, comment, subscribe. Kahit na din yung bell button para updated kayo sa mga next vlog ko. Ingat po lagi. God bless all. Bye!